So yun guys, ito yung problema kaya mabagal masyadong ikot guys. Ni-repair namin, tapos pininturahan na rin namin. Grabe ng kalawang sa loob, kaya nilinis namin. So ayun, kabit na namin guys, para malaman natin kung ano pang ibang problema. So yan, maganda na siya, para murag brand new na guys, pwede nang ibenta. No! So yung guys, problema nito ay ayun, kung nakikita niya naglo-lose contact lang. Ano yun, oh. So ayun guys, nakita namin isang problema kaya medyo mabagal pa rin siya umikot kasi naglulos pala yung wire niya pinalawang na. Ayun, kung nakikita niya yan, oh. Yun, nasa dulo na yun, mayroong wire yan, tapos corroded, kaya yun ganun, mahina siya mag-start. Medyo mabilis pero hindi pa rin kaya, kulang. Ayun, tanggalin namin. Sinalawang kaya Ano yung bird? Putulin natin. Sa 16, tinatanggal ang manager ko yun, oh. Isang manager namin si boss. So yan guys, medyo nahirapan kami magtanggal kasi kinalawang na talaga. Ngayon ang ginawa namin, pinutol na namin, nilipat namin ng bolt, nilagyan naman ng panibagong terminal para matibay guys, para hindi naglulos. Natanggal na niya. So ito guys, oh, speedboat. putulin na lang natin bird. Tapos gamitan natin yung ibang terminal bird. Kasi hindi na matanggal ka bird. So yun guys, iti-testing na namin guys. Okay, testing na namin. Testing namin ha. Iti-testing namin, ah. So ayun, start guys, sinihirapan. Saktong-sakto talaga yung ano, fit na fit yung pagkakabit ng hindi na siya nahirapan guys, dire-diretso na yung andar niya, kaya may lapit na. So ito guys, isa pang problema niya guys, yung carburetor nagluloko, kaya obserbahan pa namin pagdating sa dagat, doon namin malalaman kasi sabi ng may-ari pag nasa dagat na raw ayun ang umandar.
So guys, mayroong pang problema. Yung isa, yung alternator niya. Ito yung wire niya. Ayan, naglulus. Ayan, yan. Yan na rin, no? Bunutin ko yung ano. Naglulus. Bert, Yan. Ayusin din natin. Bert, Islam. Pandang. So ayan guys. Tinanggal na namin yung alternator. Yan ang tsura niya. O, ano, katergi. So, kailangan natin talagang servisan guys. So ayan. Kaya hindi kumakarga guys. Guys, yan yung bagong pintura, tapos ito yung luma. Layo ng tsura niya guys. Ayun oh. So yun guys, balikan natin yung kasama ko doon, yung ginagawa naming speedboat. Bali, nirepair namin ng alternator. Nagluwag lang yun sa thread, tinanggal namin kasi kaya mahina ang karga. Umiinit yung wire kasi naglulos. Kaya so guys, balikan natin guys. So yun guys, dito na ako. Ayun na, umandar na yung boat. So yan. Okay guys. Mandar na siya guys. Ayan si Pareng John. Pareng John! Okay na ba? Goods na. So check natin yung charging. Yung charging pare, okay? Lakas. Ilan? 13. 13? So ayan guys, nagkorsiya ng Pirecto. Ayos yan. Naka-ano siya? Naka-off? Ba't naka-13 yung isa? Hindi ko alam. Naka-off. Yung isa. Baka naka-off. Number 2. Hindi pa. Wala pa tayo muna. One plus 2 pala yan ito. Presto. Yan ang dalawang battery. So yun. Okay. Sige. Sige, ito mo. Order. 13. Kabila. 13. Yun ang tama guys. Yung selection niya lang. Kailangan nakatapan. Okay guys. Thanks for watching. Thanks for watching guys. Kita-kits na lang tayo ulit sa part 2 ng sa pag-sea trial natin guys sa Biwok. Para malaman natin kung may iba pang problema guys. Okay. Bye-bye. Everybody there. Sana all baga.